Ay, oo, nadali yung kanya, nadali yung kanya mga kagamba. So yan mga kagamba, maraming salamat sa subscriber natin. Dinalhan tayo dito ng malaking gagamba. Ayan mga kagamba, oh. Gagambang kuryente. Ayan. Dinala dito sa atin mga kagamba. Nag-import talaga sila para dito sa gagamba na to. Ayan. Dumayo sila, dinalan ako nito. Ito yung pangako nila nakaraan. Sabi nila kukunin nila ito. Dinalan ako rito mga kagamba ng gagambang kuryente. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Mayroon pang isa. Ayan. Ayan, yung isa, oh. So yan, abangan ninyo mga kagamba yung yung laban ko nito. Kung anong pwede kong ilaban dito, kung pusa ba o manok. Ayan, mga kagamba, lalaki niyan. Pagkatapos ko naman ilaban yan mga kagamba, ibabalik ko rin siya doon sa pinanggalingan niya kung saan hinuli ito para naman magpakarami siya ulit doon, mga kagamba. Pause muna natin mga kagamba. Ayun, magandang araw mga kagamba. Dito si Justin Gabriel, yung subscriber natin laging nagko-comment sa mga upload natin, sa mga vlog natin. Ayan, batiin mo yung mga kapwa mo subscriber. Magandang hapon. Ayan. Dito ako kay Tatay Mindo. Ayan. Hinamon niya yung gagamba ko sa gagamba ni Happy Man. At susubukan daw nila yung galing ng gagamba ni Happy Man. Yung sa akin subok na. Tested na. Galing din ito kay Tatay Mindo. Yan, galing din sa akin yan. Kinondisyon niya ito. Hindi, walang kondisyon to. Recondition lang. Ayan, mga kagamba. Ayan, ayan, oh. Mukhang maganda yung likod niya. Pang live show. Ay, pang live show. Pang siya, pang spider show. Ayan, oh. So, ilalaban lang natin. TM size nito. Kagamba. Ayan, yung kay kalimutan pa lang na ito. Justin Gabriel tayo. Justin Gabriel, oh. Lagi kong sinashout out. Ayan. So ayan mga kagamba, paglalabanin natin, umpisa na natin. Alam mo na, pakawala muna yung manok mo para manok na pula. Manok na pula. Ayan, mag-aarap na sila. Ayan mga kagamba, tingnan natin kung may ipapakitang magandang laro to. Mukhang robot na yung kanya. Ba? Mukhang mas mababa yung akin. Naglakad ba nga yung akin, galit na galit. Galit na galit ka ba? Galit na galit, pumayaw. Lumaban ka. Lumalaban siya, pero medyo malakas tong robot. Kaya patalikuran mo na. Walang sakmalan, mga kagamba. Gusto kong laro yung sakmalan. Kagatan talaga. Wala. Si pa lang alam nito, karate. Ayan, lumalaban yung akin. Ay, nadali yung kanya mga kagamba. Nadali yung kanya mga kagamba. Yung kinagat-kagat niya sa dibdib. Ayan, nadali yung kanya mga kagamba. Tinira niya yan. Kinagat-kagat niya sa dibdib. Ayan, nanghina kagad yung kanya. Mataas pa binom tong akin kasi hindi pa yung kumakagat Wala pang nakakagat yan. Rin na LBC. Dali yung Dali yung gagambang pula. Gagamba na idol natin dito, mga gagamba na dumayo. Ayan, nadali na, hindi tinigilan, patay ang gagambang pula. Yari ang gagambang pula. Ay, nadali yung kanya, mga kagamba, So yan, Tigas talaga yung mga lines ni Tatay Mindo. Shout out sa misis ko, tinimplang kami ng kape, Ayan, napakaliit yung misis. Ayan, Galing. Ayan, mga kagamba, nadali yung kay Justin, Ayan, mga kagamba, nakita nyo, magandang laro, mga kagamba namin. Nung una, sa akin sinisipak, kinakarate. Sabi niya, puro ka karate. Ito kagat abutin mo. Kinagat niya. Gumanti nabilutan ka agad. Naka 1-0 ka agad si Tatay Mindo. Ayan, sinubukan talaga. Ayos.
Oo. Tigas talaga yung mga linyado ni Tatay Mindo. Nadali yung kay Justin. Matigas. Ano yan, may anting-anting pa yan. Yung kanya. May bawang anting-anting na silat pa. Oo, kamag-anak ni Ramon Revilla yan eh. Kumakain ng bala. Ayun, di lumabas yung bala niyang kinain, di nakalabas sa puwet. Talaga. Ayan, mga kagamba, oh. Nakita nyo? Ayan. Mayroon lang. Matindi yung pang live show ni Tatay. Pwede ito. Hindi, pang Oh. live show. Pang live show yan, mga happy man, inaantay ka na nito. Bibilutan ka rin. Nako. Ayan, mga kagamba. Laban pa tayo, isa pa. Sige, isa pa. Sige, pause muna natin. Para ano. So, ayan, mga kagamba, pangalawang laban namin ni Idol Justin Gabriel. Yung sinashoutout ko lagi na nagpapa-shoutout. So, yun, mga ibang subscriber dyan, kung malapit lang kayo, punta lang kayo rito. Gusto nyo makalaro. Sige, kahit Jack Kiston, pwede tayo maglaro. Oo, sa Katilis Garter. Ayan, hindi lang gagamba rito laro. Yung yung piko, ano ba ang tawag doon? Taxi tayo, taxi. Taxi. So, ayan, sige, pakawalan na natin para mukhang mataba itong Malaki-laki tayo, braso ng malaki-laki kanya. tayo. Medyo malit yung akin, baka magalit sila. Teka, baguhin ko yung akin. Magalit sila. Sabihin nila, masyado malaki. Mismatch yun. Sabihin nila. Tapos muna natin. Ayan, mga kagamba, pangalawang laro namin ni Justin Gabriel. Ayan, yung lagi nagpapasat. Ito, tigrihan tong akin, mga kagamba. Gagambang yan, palay yan. Yan. Yung kanya, gagambang sorghum, itiman. Sige, subukan natin, mga kagamba, kung magpapakita ng magandang laro tong dalawa na to. Okay, bitawan mo na. Okay. Ayan, tingnan natin. Nagharap ka agad. Nasa ilalim mo akin. Iyan. Nalaglag yung akin. Binalikan. Naku, nakagat ulit yung akin. Matibay yung kanya, matibay. Matibay yung kanya. Nanghina yung akin, nanghina. Harap ka agad. Nasa ilalim mo akin. Iyan. Nanghina ba? Hinabol pa yung akin. Mukhang matatalo tong akin, ang tindi Linyada ni Tatay Mindo. ng saputan nila. Mahina ng akin. Ilang beses niyang kinagat. Binalik-balikan. Papatihulog na lang ito, palagay ko. Hindi nasasakmal. Hindi na rin sa akin Matindi tayo, may nakatisan. tama din. Nakatisan tong akin talaga. Tatalikuran! Huwag mo tatalikuran! Traidor tong kanyang itim. Tinira niya sa Isang likod. klase yung linyada mo kayo, aking lilikod Tinira niya patalikod. Salbahe. Hinikutan niya. Wag kang naman ganyan. Nakagat niyang stick yung sa'yo. Ang tapang, Pero yung sa akin, pumipiglas din. Lumakas na yung akin. Lumakas na, Isang klase yung linyada ni Tatay Mindo talaga. Walang practice yan, Bartolina lang yan. Nanghina na rin sa'yo. Pero kinagat niya yung stick kanina, Maan din sa tayo. Oo. Tama din. May katisting. Pareha silang nanghihina. Ay, kumagat din tong akin. Punong-puno ng binom yung tiyan, Ang laki. Tumalikod. Huwag ka tatalikod, madadali likod mo. Ayun na. Nagpatihulog na lang tong akin. Walang sakmalan, Walang sakmalan. Unang hulog ng akin, unang hulog. Hindi na yata sa akin tayo. Mahirap. Siyempre, nakagat din yung sa'yo, kaya dumitaw siya, Kaya binitawan niya, Iyon! Huwag mo tatalikuran. Pumarap ka. Wala kayawan talaga. Lumalaban pa rin yung akin, kaya lang nagpapailalim siya, Lalim na. Oo. Nag-aalangan siya. Makakagat na naman ako siguro, sabi niya. Malaki pangil lang kalaban, sabi siguro. Ayun, Patiulog siya, Papalag pa yung akin. Ayaw niya ibigay yung umakit pa rin, Yan, makikita natin. Baka parang may mabibilutan, Ito, taba ng paa nito. Magandang klase ito. Ito kung medyo malit lang ang tiyan nito, maliksi itong Baka naunahan yung sa'yo yan. Medyo mabigat-bigat kasi. Medyo mabigat yung tiyan nito akin. Hindi pa nangingitlog, gising. Kung tatalikod na naman kasi. Yayari ka niya. Marap ka. Umarap ka.
Tirahin mo na. Pag tumalikod ka dyan, yari. Oo, bibitaw siya kaagad. Wala nga, yun, nagpapailalim talaga, oh. Oh! Oh. Oh. Akyat! Akyat! Sinundan. Aha, pinutulan ng sapot. Hindi na kaya hilahin. Patalikuran mo. Oh, yun no. Nadali yung akin. Galit na galit yung kanya. Oo, nabitawan pa. Hindi kayang ano to eh. Oo, kumagat din tong akin. Makagat, hindi na kaya. Oo, baka matulala yung sayo nito. Nakuha yung paa. Kaya pala nahulog siguro tayo. Oo, nakuha yung paa ng akin, oh. Nagkulang tuloy. Kaya pala nabitawan niya, paa yung nakuha. Oh. Gutom. Oo, talagang kagat na kagat, oh. Sa galit na galit na itong gagamba na to. Kahit lang, kakagatin nito, oh. Oo, galit na galit na. Ayan, sige, ibibigay ko ito na mayroon ka nakasakmal, ha. Nagwala na. Sige, tingnan natin. Kaya nabitawan niya kasi natanggal pala ang paa. Wala nang pangsyo ito. Wala nang paa, eh. Ayan. Wala na. Bumibitaw na siya. Batso. Hindi na kasi kayang buhatin din tayo, no? Pag malaki talaga. Hindi, saka napigtas yung paa, eh. Hina na rin siya, eh. Kagatin mo naman siya na malaki din. Huwag nagantihan siya. Oo. Bitaw siya, eh. Wala kung saan na rin. Kasi akala niya nandoon pa yung kalaban niya, eh. Paalang pala nahawak niya. Paalang pala niya hinahawakan niya. Natulala ka na ba? Uy, gising! Hindi siya makakita overtime. Yan, umarap na. Umarap na. Wala. Ay, wala. Grabe. Yan, tago mo na yan. Pahinga Ayun. ito tayo, pahinga ito. Para sa next match na naman yan. Ayun. Matigas talaga yung linyada mo tayo. So yun mga kagamba, maraming salamat sa mga subscriber natin na dumayo dito sa atin. Nagpakita rin yung gagamba nila ng magandang laban. Si Happy Man, inaantay daw nila, hinahamon din yung gagamba niya. Gigil na yung mga gagamba nila sa gagamba ni Happy Man. Mamaya nandito na rin si Happy Man, mga kagamba, tinawagan ko na. Nag-airplane na siya papunta rito para mabilis. So yun lang po mga kagamba, hanggang sa muli, magandang araw po sa inyo.